Ayan, nagpakita siya sa wakas <laughs> Napakasiba mo Hindi mo binigyan yung mga kapatid mo Ilan na ba yung nasa bibig mo? <laughs> Grabe ka Yo! Kumusta mga kahabi? Kumusta, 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 kumusta kay John lahat? Alam niyo na masayang masaya ako ngayon dahil, dahil anniversary po ng Tis Convinced Channel at ang inyong lingkod na si Vince ay sobrang saya ngayon. Pero kung napapansin nyo, wala yung mga alaga ko dyan. Hindi po sila nawawala. Hindi po sila nasa bagahe. <laughs> sila po ay nandito sa katabi ko kasi i-update ko kayo ngayon isa-isa sa kanila dahil naka isang taon na tayo. Ano na ba ang lagay nila sa loob ng isang taon? Okay, sa mga hindi po nakakaalam, sa mga hindi sa mga bago lang dito sa channel ko, please like and subscribe, please lang. <laughs> Ang inyong lingkod ay nasa Saudi Arabia. Ako po ay nasa Saudi Arabia. Isa po akong OFW dito sa Jubail, Saudi Arabia. At noong October uh, 2019, diyan po ako unang nag-start na mag-alaga uh, ng mga tarantula. Okay? So Saan nag ang aking uh, hobby? So matagal na akong uh, matagal na, matagal ko ng gustong mag-alaga ng mga tarantula. Kaso dahil nandito ako sa Saudi Arabia, walang paraan para makakuha ako ng ng mga uh, gagamba. Pero merong mayroong isang naglakas-loob na mag-ship sa akin dito. Okay? Hindi ko na muna sasabihin sa inyo kung sino 'yan. Pero ayun na nga, noong October 2019 natanggap ko yang mga uh, taranto na galing sa kanya. So, kung ano-ano sila, mamaya iisa-isahin natin. Pero ang nag-inspire talaga sa akin para mag-alaga mag ay unang-una si Master Skit Supelma TV. Nandyan din ang aking uh, kaji na si Gorby Exotics. At ang paborito ng karamihan na si Boss Exotic TV. Yan, yan talaga ang mga pinapanood ko noon. Kasama na rin yung, syempre, yung idol natin na si Darkden at uh, si Exotic Slayer. Pero sa mga Pinoy vloggers talaga ako na inspire. So hindi hindi ako uh, nagvlog nagva-vlog para lang sa Tarantol ako. Okay? Meron din akong vlog tungkol sa aking mga experiences dito sa Saudi kung makikita niyo diyan sa listahan ng vlogs ko. Pero kasi ang main content talaga ng aking vlog ay ang aking pagkikip dahil mga kahabi, dahil wala pang naging keeper dito sa Saudi Arabia bukod sa akin. Okay, wala akong kilala. Nagtanong-tanong ako, nag, naghanap -nagh ako, wala pa akong nakikilala na nagkikip ng tarantula. Bakit? Mga kahabi, disyerto kasi to. <laughs> disyerto tong lugar na to. Kaya, medyo mahirap talaga. Ako nagsasabi sa inyo, medyo mahirap. Alam nyo, anda, kung makikita nyo yung mga dati kong video, marami na talagang nategi sa aking mga alaga. So, ayun na, wag na nating patagalin. Isa-isahin na natin ano ba kumusta na ba sila, ano na bang nangyari. Okay? So, ayun na nga mga kahabi, umpisahan natin dito kay Sina, kumusta na ba siya? Syempre naman. Syempre naman, buhay na buhay pa rin. At healthy healthy pa, hindi pa kumakain. <laughs> Dahil super fasting yang babaeng 'yan. Sexy lang siya, 'di ba? Oha. ha Grabe yung carapace niya, jet black. Acanthus Korea Colata yan si Sina, guys. Ang substrate niya hindi ko pa pinapalitan yan sa loob ng isang taon. Yeah. Look at the booty. Ganda niya, di ba? 5 inch DLS sa ngayon. More. Probably. Tignan nyo naman ang kamay ko sa kanya. Sana wag niya akong i -bite. Guys, no to handling pa rin ako. Hindi pa rin ako nag-handle ng malaking species. Okay? So, ayan si Sina. Unang-una. Next. Next, itong aking Salmopius Erminia, mga kahabi. Mukhang pre-mult siya. Hindi ko Hindi ko makita pre-mold kasi sarado yung sarado yung mga butas niya. Pero ito bukas. Try nating silipin na ah. So itong acrylic enclosure na to ay ginawa ko to dati. Hindi ata natin masisilip si si Sina. Ay sorry, yung ating Erminia. Wala eh. Tingin ko pre molt So, yan na muna natin sya dyan. Pero, okay sya guys. Okay sya. oh, ayun, ayun, ayun. Ayun sya, medyo pre molt nga talaga. Namimintog ang kanyang mga, ang kanyang abdomen. Pero, tignan nyo naman Oh. oh ha. Alright, nandyan siya. So, ayan ang ating Irminia. Dalawa yan sila pero na-deads na yung isa. Bad molt, stuck. So, ayun. Next. Ito naman si Rinko. Yung ating female na Balfuri. Kakamolt lang niya. Post-molt na to ah. Ayan yung kanyang Uh, Exuvia Hindi ko pa natatanggal So ayan siya, Ayaw pang pa-disturbo Dahil uh, bagong hubad pa Bagong palit pa ng damit Yung last na iniwan ko na Mealworm sa kanya Hindi na niya ginalaw oh. Wala na Natuyo na yung mealworm So Ayan sarado pa yung kanyang Lungga Fresh pa pagkakamalt Eto naman mga kahabi yung aking dalawang Formic auratus. Dalawa to, magkaibang batch ko to nakuha. Pero more than 1 inch na sila ngayon. Napakakunat nitong SP na to, guys. Napakakunat. Ang mga Formic talaga sobrang solid eh, pero napakadali nilang para sa akin ah isa to sa mga terrestrial na napakadaling alagaan uh, hindi mo kailangan ng sobrang wet hindi mo sa kailangan ng sobrang dry lagyan mo lang sila ng lupa okay na sila so kukunin ko yung mga pinagbihisa nila yun kukunin natin yan kasi i-examine ko yan eh. pero ayan sila ito yung mas maliit Uh, nakuha ko lang to ng June 10. Ito yung uh, mas nauna. Nakuha ko to November uh, 2019. So, ito. Kunin natin yung kanyang pinagubaran. At yung sa kanya din. Tapos, bigyan natin sila ng pagkain, guys. Alright, first time na itong kakain. After ng molt na. tingnan natin. Oo oh, yun. Ready ready talaga sa mungkab. Grabe. Saan action naman dyan oh. Oo nga pala mga kahabi. Batiin natin to si Boss Brian Endon tsaka si Jonel Hidalgo. Yan, happy keeping sa inyo guys. Mga solid supporters yan ng Tease Convince Channel. At si Invertebrate Philippines din guys, pakisupport ng kanyang YouTube channel. Alright! Ang ganda rin talaga ng SP na to. Tignan nyo naman yung carapace nyan guys. This is the Cuban Bronze. Ang Pormictipus aratus kasi yung carapace niya medyo bronzy in the thing yun, o oh, wag ka nang lumabas pingil lang ng pang action eh sarado na nga natin baka lumabas pa eh op op, skittish yan dyan na siya. Bigyan din natin yung kanyang kakambal safe na to kasi nag molt naman to 5 uh, days ago siguro Tignan natin kung gusto nang kumain. Uy, mukhang ayaw pa. Ayaw mo ng lots. So mga kahabi, pag ganyan, tanggalin nyo na lang. Kasi mahirap na baka baka ayaw pa nila eh kasi matakaw tong mga formic tipo species pero pag ayaw pa talaga nila kumain ibig sabihin hindi pa sila ready so 5 days na siyang nag -mold. ang kuna talaga nito guys pero ayaw pa niyang kumain tapos na siya 5 days dry na dry na yung kanyang exub so ayun na nga uh, next time i i gender natin yung mga exub nila pero sa ngayon lipat muna tayo sa ibang SP all right okay mga kahabi next SP NC na standard ito yan si Jasmine to ayun siya Hey Jasmine Kumusta ka naman Hindi po siya pre-mold I think nakapag uh, pap, uh, kaka, kaka molt lang din kasi nito eh Siguro 2 months ago Pero ayan siya healthy healthy Try natin siyang itis Yon. Gusto niyang kumain. So, bigyan natin siya ng lats. ooh Ooooooh! Sarap ba, Jasmine? Thank you sa iyong takedown. Hahaha! <laughs> Mga kahabi, next natin ito naman yung NC Gold naman to. Ito yung gold. Gold naman na si Goldie. At yung kakambal niya na sana ay maging male. Na wala pang pangalan. Ayoko ng pangalanan. Baka, baka ma... Baka maunsyame lang. Ayan siya. Oo nga pala mga kahabi, isingit ko na rin Itong aking kaibigan na si Ken ay gagawa ng kanyang uh, bagong channel Abangan nyo ang Exotic Crawlers Alright, abangan niyan, guys, abangan nyo Mukhang fresh malt guys Ito yung kanyang egg subo na So alisin natin tong feeder na makulit. Ang kulit mo naman eh. Laki na nung kanyang uh, exub. So alam ko na na female to si Jasmine na ano na natin to siya. Ayun, ayun nagpakita na. Tis natin. natin kung susunggap sa prey no mukhang hindi mukhang post mode pa sya post mode pa yan guys wag nyo i-storbohin pag ganyan ha Okay, pero kunin natin ang kanyang exob. Yeah. All right. Makahabi ito naman ang HP. Na mukhang pre-mult din. Mukhang pre-mult din si Inday. Tingnan niyo, pero ang taba niya, 'di ba? Try natin siyang bigyan ng feeder. Kung gusto pa ba niya? Oy, ayaw. Nagalit lang. So, wag pa ganun. pre na nga yan. Huwag na nating istorbohin. Sige, mag-hide ka na dyan. Mag-hide ka na dyan. Okay. pre din ang Fem HP. So, mga kahabi, ito marami nagtatanong kumusta yung communal ko ng Embalfuri. Okay sa ang palad galing sa walo naging lilima na lang sila ah uh, apat apat na lang sila actually lima pero namatay din yung isa so ayan bigyan natin sila ng mga feeder try natin kung kakain yung mga to sama na yung mga itlog Usually binubuhusan ko lang to sila ng ano eh ng mga pagkain tapos bahala na silang kumuha nyan yun know, oh. bubuhos ko lang dyan yung mga lats, tapos sila na bahalang magsikuha Uy, huwag kang lumabas dyan ka lang baka i-trap na natin sila sa mga yan, na-trap sila sa mga ganyan lang ginagawa ako mga kahabi iwanan ko lang sila ng walo, anim tapos sila na kukuha dyan ang mabilis nung isa eh sinunggaban na niya agad eh natakpan yata ng kamay ko yung video pero yon apat pa silang solid dyan more than 2 inch na sila mga kahabi hindi pa kasi lumalabas yung iba eh dahil alam mo naman mga embalpuri mga ano to eh mga very shy baboon try natin silang palabasin galaw galawin natin ang kanilang mga web castle pero solid na yung web castle nila dyan guys <laughs> Napakasiba mo. Hindi mo binigyan yung mga kapatid mo. Ilan na ba yung nasa bibig mo? <laughs> Grabe ka. Ayan, yung, ayan yung bully eh. Almost almost 3 inch na to eh. Napakasiba kasi. Ay, oh, ikaw, saan ka pupunta? Ito naman ang Haplocosmia Doriae. Hindi ko alam kung nasan siya. Pero tignan mo, nilabas na niya yung kanyang exup. Galing siya sa post-malt na to. Mukhang hindi ko naman ma-gender pa yung exup nito. Mukhang gulagulalit na niya eh. Wala na ako na lang yan dyan. So, napakalinis itong creature na to. Itong SP na to mga kahabi nakita nyo yung mga molds na dyan sa labas healthy molds naman yan ayan uh, tignan mo oh, nagkaka molds yung mga bolus nya pero nasa labas okay na, eto, nandito kasi siya eh dito siya oh yan dyan siya so safe siya dyan nasa ilalim ng makapal na lupa mga one and a half inch na substrate yan oh. so hindi ko alam kung gano'n na siya kalaki based on sa kanyang exub siguro mga 1.5 inch na siya ngayon pero linisin natin yan some other time wag ngayon dahil feeding lang muna tayo update update next move on tayo at syempre nandito pa rin yung ating uh, Arabian Black Scorpion fat tailed fat tailed yan bigyan natin siya ng mga paborito nilang ipis yung male mas mahinang kumain kaysa female yung female lagi itong pagsakan mo ng ano kakain yan pero nocturnal kasi sila guys so talaga nila sa dilim Yun. Kumain yung isa. At syempre, nakahanda dito ang aking UV. Dahil magla-lights up tayo. Yeah. Para mas makita nyo. bang Yeah! Paalala lang guys, huwag nyo masyadong mga kahabi, huwag nyo masyadong i-expose sa UV ang inyong mga scorpion. Kasi medyo masama para sa kanila. So ayan, mas active lang sila pag nasa dilim kasi. Kaya pinapakita ko sa inyo. Uy, feeling, feeling ka feeling niya kalaban. Pinakita ko lang na mas na glow in the dark yan sila. Alam nyo naman ang mga scorpions. So, munti ko nang maka, makalimutan tong isang harpactira pulchrapis. Oo. Ito ang hopefully maging kamatch nung female natin na bundat na pre molt na ngayon. Ayan yan. Sobrang tapang. Hopefully male. 400 Euro. sarap sarap mo chong ang action naman dyan yun lang may pagka pet hole talaga sila So bumalik na siya sa lungga niya Maraming salamat sa takedown So next up Salmopius Cambridge Asa na ba tong Masibang to Ito nakaabang na oh Ayan oh, nakaabang na siya oh. So, try natin i-feed Uy, tumanggi. First time. Primult na rin siguro kaso nahulog na yung feeder natin doon. Primult yata siya, guys. Pero mukhang kakainin niya pa rin. Almost 2 inch na rin to. Na, uh, ang kunat din ito mga kahabi. Nakuha ko to ng November 2019. Actually, ano to eh, uh, yung unang kong dumating na Cambridge eh, ay, DOA. So, pinalitan ni seller. Kaya, ito ay dumating sa akin ng November. So, ayaw niya, mag i siyang kumain. Pero yung, feet, yung lats nandun sa loob. Pero, let's see. Hopefully, balutan na lang niya ng sapot okay move on yo next up mga kahabi haplopelma albostriatum napakagulo ng kanyang <laughs> napakagulo <laughs> hindi mo na alam kung nasan kung nasan yung gagamba eh pero nakikita ko yan sa dito mga kahabi ayan dyan matatanong mo yan sa dyan Medyo hindi lang kita dahil uh, Sobrang dami ng sapot Pero nandyan yan sya So iwanan na lang natin sya ng lats dyan At alam kong kakainin nya yan Hopefully lumabas bigyan lang natin kahit mga konting sandali kahit konting sandali ah, at ako umiinom muna ng tsaa green tea ah. so sanang makita nyo eh kaso mahiyain talaga tong species na to Pet hole. Okay. Iwanan natin dyan yung feeder. Move on ulit. Yo. So we're down to our last three. Kilobrakis electric blow mga kahabi. Ayun syo. Past grower na itong mga kilobrakis eh. So ang ganda rin ang ginagawa niyang bahay. Tignan nyo naman. Tingnan natin kung magbibigay ng feeding clip yan. Ayun! Kita nyo naman yung blue fangs nyo. Hmm. Abe, eh. ang bilis ng mga pang pangyayari ayun na siya kumakain na dun hehe -he. try natin bigyan pa ng isa mukhang gutom eh kaya mo pa ba Uy, yun, oh, Ang siba talaga. <laughs> ah! Kaso, mabilisang action lang, eh. Pag hindi mo nahuli talaga, di ka masasatisfy. Alright, pwede na yan. Tama na yung dalawa sa'yo. Grabe, naghahanap ka pa. Anong gusto mo? Ah. Nagte-thank you lang siya. Thank you daw sa ating mga nag mga viewers, likers, subscribers, ayan. Nagpakita siya sa wakas. Huwag mo sabihin gusto mo pa ng isa. Tama na yung dalawa mo overfeed ka. Ano ka ba? Yan guys oh. Oof. Nakita din siya sa wakas. Nagpakita din siya sa camera sa wakas. Yan, dahil anib daw. Pa-blessing pa daw na yan. Tignan nyo guys yung ano nyo. Yung kanyang di ba? Diba? Kaya siya tinawag na electric blue. right. Angas. Mata niya yan eh. Yung kumikinang yun na yung fangs oh yung fangs nya guys so oh, ayan ayan oh wow okay nagtago na maraming salamat at happy anniversary daw yeehee okay down to last two na tayo alright for Minguculus espirufus. gusto ko rin tong makita ayan oh ayan siya so. oh Ayan siya mga kahabi. Nakatalikod. Ano yung status net? Ayun! Grabe! Nagbigay din. Mga pet hole ko nagbibigay ah. Hindi ka na pet hole ngayon. Nakita nyo ba yan? Yung parang Uh, green yung kanyang mga yung ilalim ng kanyang mga legs mga kahabi green yan, yan ang sign ng mga forming guculus yan o no? yan nagtago na tuloy pero ayun solve na siya dyan sa isa yeah nice take down guys thank you rupus Alright mga kahabi, ito last na talaga to. Ito yung medyo hindi pa nakikita sa ibang mga channel. Hindi ko rin alam kung ano bang magiging kalabasan nito. Ito yung sa Hydrorenesis Espiraha, Raja. O Raja, Raha. Ayan so, this is Indian Blue Dwarf. Or Blue Indian Dwarf. So hindi pa siya nagiging blue. At hindi ko alam kung kung makukuha na natin siya ng feeding clip. Pero ang ginagawa ko kasi dyan mga kahabi. Iniiwanan ko lang yan. Para kasi siyang trap door. So itong species na to. More of a trap door yung ano niya eh. Yung kanyang uh, eating behavior. So kung makikita nyo ayan yung ginawa niyang parang ito yung nandito yung kanyang barrow tapos paakyat dito yung kanyang parang trapdoor so ang ginagawa ko iniiwanan ko lang yun dyan tapos sinusundot ko yung lats dyan sa kanyang ano trapdoor para maramdaman niya pero sobrang mahihain kasi nito hindi natin ito ng live or at least iwanan ko siguro ng ng uh, time lapse pero for now malabo so ayun yan ang sa hydroranensis espiraja all right hey munti ko nang makalimutan ito pa pala ang last ang ha, haplocosmia himalayana ang uh, himalayan earth tiger nasa almost 3 inch na rin to mga kahabi So, tatry ko kung makuha na natin siya ng uh, feeding. Mga kahabi, introduce ko nga pala sa inyo yung tatlong bago sa Team XOPH. Yan, nandiyan si CJ nyags Web Exotic, at si hookom TV. Alright, support din natin ng kanilang mga channel guys. Dito siya eh. So, try natin ilipat yung kanyang feeder. Dito sempre yung solid na EXO PH, si EXO Maniac PH, si Igor Hans nandyan, nakakauwi lang galing Canada, nandyan si Boy Things TV, nandyan si Kuis Mark TV, nandyan rin si EXO Creatures PH, at si Team Super Junkie. Alright, abangan nyo yung aming meet up guys, ngayon na yung November. Ito kapag nire-rehouse ko, laging gumagapang sa akin eh. <laughs> Ayan yung SP na kapag aking nire-rehouse ay eh, laging nagapang likutin natin baka sakaling ayan na ayan na siya yun nagpakita rin ng feeding. Thank you. So yun na yun. Yun, na yun. last na yun. All right. So ayun, nakita nyo na silang lahat, mga kahabi. Ayan na silang lahat, uh, maganda pa naman, healthy, uh, good size na karamihan. At ako natutuwa para sa akin kasi bilang uh, uh, nag-iisang keeper dito sa Saudi Arabia na alam ko na nagkikip ng ganito karami. So, meron siguro pa ilan-ilan para pa isa-isa. Pero sa Tarantula, siguro ako lang ang may pinakamaraming hawak dito sa Saudi Arabia. Medyo nakaka-proud kahit na maraming pumanaw. Marami tayong losses, pero okay lang. Babawi tayo dyan. <laughs> Dahil sa October 29, fa-fly na ako. Pauwi! <laughs> oh, baby, pauwi na ako yon dahil uh, magkikita-kita tayo guys abangan nyo ang aking pahabs pag uwi ko dyan okay? at syempre magmimit -me kami ng ating ng aking team ang XOPH yan abangan nyo abangan nyo basta hindi na natin isa isa-isa yung kasi susurprise natin yan sila so para sa aking team ready na kayo dyan kita kits tayo alright so meron akong pahabs pag uwi ko ng Pilipinas abangan nyo yan abangan nyo abangan nyo most probably magbibigay ako ng mga tarantula. Okay? So, kung anong species, kung gaano kalaki, it's for you to find out. So, abang-abang lang kayo yung announcement ko next uh, next vlog. Alright? Flight ng 29, dating ng 30, wala nang quarantine. Yeah! So, ayun na nga guys. Happy anniversary dito sa Tisconvince Channel. Kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe, please, Like, share, subscribe to my channel. All right? Happy anniversary sa ating lahat. Maraming maraming salamat sa suporta. Have a good day and God bless.